Mga pugsat, magandang tanghali. Hapon na pa. Magalaw na pala. Tayo sa Rockdale Resort sa Inabangan, Samar. Ayan, pugsat, nagpahe tayo ng mga pasero kaya nahe sila. Galing tayo ng Santa Rita. Ang karga natin, galing Davao yan. Pa northbound na tayo, papuntang Pitix. Pugsat na tayo, hindi tayo set out kay Migo. Yan ating mga pasero, nag-sihe mga babae. Nagsihe sila. Shout out sa mga FR Clemacor, sa GM Liner, saka Alvin Liner. Wala na? Nandito pala si Migo. Kompleto na ating pasayro dyan. Mga galing Mindanao lahat yan. Pugsito rin. Ay may... Ano palang Samar? Sa ano? Pinoy ba? Ha?